Diba guys, napakasimple lang. Yan, sarap. Hello everyone! Welcome to Master Che! Today, magluluto naman tayo ng noodles. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Magluluto tayo ngayon guys ng japchae. Ipakikita ko sa inyo ang easy version ng ating japchae. So, ang una nating gagawin ay pakukuluan natin ang ating glass noodles. Meron na tayong kumukulong tubig dito. Ilalagay na natin ang ating glass noodles. Ayan. Iboboil lang natin siya ng 6 minutes, guys. Kailangan sundin natin yung nakalagay sa kanyang cooking direction para talaga maganda ang ating glass noodles. Lalagyan lang natin ng soy sauce, guys, para magandaan naman ang ating noodles. Halu-haluin lang natin. A few minutes later. Ngayon guys, ito na ang ating glass noodles. Ayan, dinrain ko siya at winash ko lang siya ng cold water para mag-stop yung kanyang cooking process. So ngayon, lalagyan lang natin ng sesame oil. Konti lang para lang hindi magdikit-dikit ang ating noodles. Habang ginagawa natin ang ating sauce, isi-set aside muna natin. Yan, so iset aside muna natin. Gawin naman natin ang ating meat. Meron tayo ditong pork. Yan, hiniwa-hiwa ko lang siya ng maliliit. Lagay lang natin dito sa ating bowl and lalagay natin ang ating shiitake mushroom. Ngayon, titimplahan lang natin siya ng soy sauce para masarap-sarap naman ang ating pork. Siyempre, konting pepper and some sugar. Napakasimple lang ng ating japchae, guys. Pwedeng nyo siyang gawin pang lunch, dinner. Ngayon, magsosote na tayo. Lagay lang tayo ng konting oil. Then, sunod natin ang ating garlic. Ang ating onion. Yan, ngayon, ilagay na natin ang ating pork. Kung ayaw nyo ng pork, pwede kayong gumamit lang ng chicken, pwede rin, and beef. Yan, tatakpan lang muna natin hanggang maluto ang ating pork at babalikan natin. A few moments later. Ayan guys, luto na ang ating pork. Ngayon, ilalagay naman natin ang ating mga veggies. Unahin natin ang ating carrot. Ng ating bell pepper. Maglalagay din tayo ng chives, pero pwede rin kayong maglagay ng spinach, pero mas gusto ko yung chives para kahit matira siya ay masarap pa rin ang lasa niya. So, lagay lang natin. Hindi natin ilalahat dahil baka sumobra. Yan.
Ngayon, gagawa naman tayo ng ating sauce. Meron tayo ditong oyster sauce. And soy sauce. Lagyan din natin ng pepper. And sugar. Siyempre, ang japchae guys, talagang medyo matamis siya. Ayan, i-mix lang natin. Ayan, ilagay natin sa ating pork. Then, maglalagay din tayo ng leek para for added flavor. Ngayon, ilalagay na natin ang ating glass noodles. Diba guys, napakasimple lang. Balik lang natin ang ating glass noodles and then hahaluin lang natin. Ako. Mix lang natin maigi sa ating sauce para talagang kumapit yung lasa niya. Yan. Ngayon, mag-plate na tayo, guys. Narito na, guys, ang ating japchae. Ngayon, titikman na natin, syempre. Diba? Napakasimple lang, guys. Give this a try. Sarap. Sarap ng noodle. Sobrang, ano siya, chewy. Hello nga pala kay Lian Daes. Hi Lian! Isa siya sa gustong mag-request ng ating japchae. And hello to Jolo and Jomik. And also hello to my beautiful niece, Yokbet Andreas Tahapari. She's from Netherlands. Sana itry mo rin gawin tong ating japchae. Yan, sarap. Tsaka yung ating mga veggies guys. Sobrang crunchy pa siya. Sana try this at home. And please don't forget to like and subscribe and click na notification bell para every time may bagong video ay mano-notify kayo. And see you again next time. Bye! God bless you all!